Hello guys, welcome diri sa toang video. So karon tudloan ta mo unsa to pagbuhat og website sa GHL in just a few minutes. So example, okay, I want to create a portfolio, okay, for my graphic design services. Okay, make me a GHL coding and preview. So muna akong ibutang nana sa Gemini guys ha. Okay, naka-pro ko actually sa Gemini, pero I think magana gyapon ni siya pag dili pro. So basically muna ikuan na just a few seconds lang. Tagaan mo na niya og kanang pinakalit nga kuan. So na kay coding diretso. Right, kung nagbuhat siya coding diya tapos butangan ni mag preview dire. By the way, dapat din mo ibutang dire by the way, okay, make it full width. Spelling width gani adra. Okay, example kana. Okay, so kana ako siya butangan by the way make it full width. So at the same time ikaw po naka-open na po ka sa imong GHL. So at this karon naapog ko diri sa akong GHL karon dire na ko yung mga example, no. So buhat diri example add kog new step, example sample number 3. Okay, ato lang kada sa sites, then madto ka sa funnels para makita nimo na. So nag-open lang kog panibagong kuan. Tapos dire ato ka dire sa edit and edit new tab kay andamo na tong coding na to. So balik na karon mo open na siya new tab. Right? Balik na dire karon sa GHL. So muna yung gibuhat niya, Aura design for example. Siya na nagbuhat na ng design and then simple na kay landing page. So ang coding na guys, na dire. Okay, ato ka dire sa code. Button nimo, click nimo diya, control A, tapos kopyahon nimo, copy, boom, and then ato ka dire, balik ka diya dire sa GHL na ka. All you have to do is ato ka dire sa plus, add elements, then ato ka dire karon sa code, right? Coding, i-drag nimo diya. Pag drag nimo, i-click nimo dire, tapos open new code editor, paste nimo dire, boom, save, basta dali ara. And then imo na i-save ni, it's either if you're going to connect it to your domain, pwede ra pug kaayo. So kung na kay domain, pwede nimo i-click ta diya. So for this example, ako lang siyang i-save lang. Okay, so ako siyang naka-save na to. Kung ako i-click dire karon, so mo na yung website nimo gibuhat. As easy as that. Basta dali. So kung gusto nimo nga murag mo highlight pang likod na si background color, change na nimo ni puti dire. Imo na yung change dire color. Example, imo i-change dire ang color na dili po siya pwedeng something like red tingali. Ana, save din mo na. I-save din mo diya. Pag save mo na po yung magawas diya. So kana, no, simple ra kay siya nga training, pero actually daghang ko nabuhat gay na ng pang buhat dire gay na ng mga design, na po yung mga coding dire. I don't know if naa pa ni dire. Look at this. Pero sumupo niya ako ang gibutang dire nga training. GHL coding gyapon nga gibuhat sa gibuhat sa Gemini. So napo ko gibuhat. So mga coding lang dira kayo gikan sa Gemini, call mo code, i-paste mo sa GHL mo, then there you go. So kana lang guys, thank you so much for watching this video and have a great day. Let's go.